Hi hello! Welcome back to my channel. It's me, Ring Ring! Nakauwi lang namin guys and I got new phone! Wow! I am so excited to unbox this new phone. And actually, re-unboxing na ito kasi na-unbox na siya kanina. Well, alright guys, before I start the unboxing I wanted to mention the people na gusto magpa-shoutout. Namely, Angela Selection, na hindi ko alam kung nasa na siya dahil hindi siya nagpapakita sa amin. Nag-chat lang kami. DM sa Instagram. And isama ko na rin si Kate Amlan. And shout out din kay Carrie Orion. Kasama ko siya sa ni Star nung nag-K-pop dance pa lang kami. Pero ngayon, hindi na ako marunong mayaw. Ang tigas yung katawan ko guys. Yan. Yan. I miss you, Star. Hi guys, I miss you so much. Really. And sa cousin ko, na from my father's side, si Kim, si Star ba? Hi go. And sa friend ko na si Kim, na isa rin vlogger. And yung YouTube channel niya is Kim Production. Hindi ako nagkakamali. Pa-fresh ko sa Kim. Na meron na siyang 2,000 plus na subscribers. Sana all. Ay, ganun kadami na. Char. I'm so kidding guys kasi meron na akong new phone na and meron na akong bagong panggamit ng vlog kasi yung bagong yung ginagad ko ayun, na video is puno na. Wala na akong lagyan ng mga new videos na nag-video ko. So, nakawa siguro sa akin yung partner ko kaya pinila niya ako ng balo. Thank you so much, Belle. Sabi na, Merry Christmas gift na daw to. Thank you. Disclaimer, I am not bragging lang. I just wanted to share having new phone. Kasi I am so super happy. Kasi nga, I am so happy, I am so kilig na yung partner ko yung nag-offer na bilan ako ng bagong phone for vlogging daw. Diba? Dahil sa party guys. So, diba? And ano siya? Samsung Galaxy A series din siya, gaya ng dati ko. A52s 5G. Merong apat na available colors nito. May black, white, lavender, and mint. Ito, yung pinili ko sa mint. Actually, pink sana yung pipiliin ko, kaya lang wala sila pink. So, since pastel color din naman itong mint, ako na lang yung pinili ko. Yeah. Mint siya guys. Masyadong masaya. Ito. And meron itong dalawang variant. The first one is yung 8GB na RAM plus 128 GB for its internal. And itong pinili ko is 8GB RAM plus 250GB for its internal. Ang presyo niya is nasa 24,990. So almost 25,000 siya. So almost 25,000 siya. And yung isa naman is nasa 22 plus ata ganun. So ito na guys, open ko na siya. As if na hindi pa na-open. We have actually things. Ito yung Samsung card niya. And ayan po. Samsung Galaxy A52s 5G. Ano siya? Infinity O display. Nasa ko ba ko? Quad-core 64 megapixel with OIS. IP67. Water and dust resistant. Okay. Ito siya guys. Pastel. Hint. Ito. Ayan. May kasama na siya. Charger. Yung connector niya is USB. Type-C. Yung connector niya. Charger niya. Ito. And ito. Meron pa. Yung injection tip. Bata tawag ito. Injection tip. Para sa pangkuha nila. Slot ng memory card SIM. Ito. And yung naman ito. May free gel case. Free gel case. And ito din yung warranty card niya. Warranty card. May manual din. So what else? No, wala na guys. Wala siyang free na screen protector. Hindi kagaya ng itong ginagamit itong phone. Pabili namin meron siya kasama ng screen protector. Ito. Siya. Oh my god. Excited yun. Wow. Oh my god. Hello. Okay. Open natin siya. Ano siya guys? 6.5 inches. Yes, ito na siya. Ito siya guys. Explore lang muna tayo. Meron siyang screen recorder guys. And syempre,
alam naman natin, pag hindi lang naman siguro ako, pag pumibili naman siguro tayo ng, pag pumibili tayo ng phone, siguro hindi rin lang naman ako, hindi lang magawa nito. Pag pumibili ako ng phone, doon agad ako sa camera, nag-check. Okay ba? Maganda ba? Ang ganda ko talaga guys. Ano ba yan? Ang pangit guys. Ano ba yan? Gusto ko nun. Nabangs ako. Instant bangs. Ano ba yan? Nagkagta lang ako for video. Bahala kayo dyan. Umay kayo dyan. Pangit talaga. Okay, so ito. Sa photo. Pag dalawang tao kayo, automatically. Magayon siya. Automatically, nag-white siya. Ito lang po. White automatic siya. Kung dalawang tao. Pero kung isa lang, ano siya. Kaya siya nag-capture dito. Kasi yung kamay ko is gumagano. Parang siya nag-stop. Fine. What I like about this is yung camera niya. Kasi nga, nag-vlog ako. So, ang sinabi niya, nung nag-assist naman is, good for vlogging daw siya. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. And hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Dahil yung camera niya. Yun po guys. And hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Ito na yung pinili ko. So, yun. Okay naman siya. Yung video try natin yung video. So, yung display niya guys. Right? Ano niya? Compared sa dati ko, itong A52s 5G is very vibrant. Napakatingkad ng kulay guys. Klaro mo. Ito. And